Hello guys, welcome to Libud-Libud ni Bisayangbungoton. First vlog natin. And we're visiting the beautiful island of Olanggo. Papunta tayo sa Barangay San Vicente. So guys, dito na tayo sa campsite. Ang pangalan to is Ateneo Campsite. Napakamura dito guys. Napaka-cozy ng place. Ang ganda. And mura lang dito kasi 100 per head tayo guys pag nagte-tent tayo. Meron din tayong mga pwedeng pagtuluyan if you want na sa room lang hindi kayo magte-tent, yan. Diyan sa likod. Yan. So, kasama natin labi-dabs natin ang ating kaibigan na si Har at si Eman. Yan. Diba? Bilis natin magtayo ng tent. Yan. Sabi na sa akin, kumakaway. Si Har yung nasa loob ng tent. Si Emma naman yung... So, we're going to eat na guys kasi gutom na. Tanghali na nakarating dito sa Olanggo. Kaya dito tayo sa may port to. Sa may port. Mga masasarap daw yung pagkain dito sa restaurant na to. May special na balbacoa at iba pa. Yan. Tiding, hindi naabutan. Pero marami naman silang mga klase-klase pagkain like silogs and pisado, lumi, marami. Meron ditong guso, seafoods na basta pagkain na seafoods yun. So punta tayo sa second floor nila. Di ba? Ganda, chill lang yung place na to. Eto, yun. Siyempre, maganda yung panahon. Napakaganda ng panahon. Yun. Diba? Relaxing dito kumain, guys. Yan. Nag-stay niya. Mutong mo, sigot ng hotel. Yan. Pagkagabi, tuming pansit. Guso. Para na in case. Busog. Busog-lusog. Yan. Ganda, no? So let's go, punta tayo sa Anyong Aseo Bikes. For rent guys, mura lang dito ang renta kasi 40 per hour guys. Then masaya na tong bike dito. Nagbabike kami kasi napakaganda ng place dito na magbike, banding bikes. So yan, di natin makalimutan yung mga picture, groovy time. Yan. Diba? Then diba? Parang sa amin yung kalsada. Parang kami lang. And napakaganda dito guys kasi hindi polluted pa kasi mga auto, kakaunti lang. Mostly tricycle, motor, bike. Yan. Family bonding, napakaganda dito guys. And barkada trip. Yan. Fit na fit dito. See? Parang sa amin yung kalsada, di ba? So, we're heading to Marine Sanctuary, guys. Ayan. Mainit talaga dito, guys, kasi malapit sa isla, eh. Pero, ang ganda ng place. Yung, di ba, green na green. Talagang maganda dito. Yun. Di ba? Napakalikot ng camera ko. Sorry, guys, First time nating mag-vlog, guys. So, let's go. Lapit na tayo. Yan. A group of people din dito, guys, na nag-rent ng bike. Nagbabike lang talaga yung mga tao. Yan. Ito, may isang auto. SUV. Ang likot. Ayun, mga tricycle, guys, di ba? Yun, dito na tayo. Woo! Yan. Welcome to San Vicente Marine Sanctuary. Yan. May nabasa pa ng girls yung mga activities. Always wear your face mask yan. Yan, ganda talaga, daming coconut trees. Green grass of all. Yan, maraming buko dito
ulap po. So, yun. Yun. So, okay. Tayo na. Ako na naman. Ako na naman magbabasa guys, ha? Cookies. Mga activities. Always wear your face mask. Safety protocols yun guys. Dapat nating sundan. And, huwag nating kalimutan, pag pumasok tayo sa ibang lugar, groovy. Yan. Groovy muna tayo. Then, let's go. Inside na tayo. So, may entrance fee guys. Normal talaga yan. Para ma-maintain nila yung kagandahan ng sanctuary nila. Okay. Then, normal din na maraming pinagbabawal na dalhin. Kasi yan yung rules nila, follow tayo. Yan. Yun. Diba, probinsya, napakaganda sa mata. Relaxing na relaxing. Oh, milk tea, milk tea. Yan. Oh, daming bikes, diba? Naka-park. So, okay. No pets allowed pala dito, guys. No pets allowed tayo. Marami silang activities dito. Okay, marami din silang buko na napakasarap. Okay. Tayo muna tayo. No pets allowed, pero nakapasok yung ako Pet ata to eh. Okay, yan. Activities nila, guys. Okay, groovy. Groovy. Let's go. Always wear your face mask. Safety reminders. No hard drinks, liquid is load with horse brandy and anything. To be mentioned, no liquor, always inside. No pets allowed, because this is a sanctuary. Guide for turtles. So let's go. Alright. Okay, be careful. Please watch your steps. And this boardwalk is made of light materials. Please observe single line and 1 meter distance apart. Alright. Let's go. Tara. Okay. Daming mangrove trees, guys. Alam nyo guys, yung mangrove trees, itong nakakatulong sa earth na mag-produce ng oxygen, guys. Diba? Kaya dapat natin ingatan yung mangrove trees. Kaya some of the countries ay nagtatanim sila ng mangrove trees. Be careful, please watch your step. Yan. Dito guys, talagang tawag nito. Bamboo yung boardwalk nila. Ayan. Ingat-ingat kasi alam nyo, bigat natin. Init, no? Ayan. Sa init guys, yung mukha ko, nako, tingnan yung mask. Alright, let's go. Ganda ng tanawin guys. You can see how green is the mangrove. Yan. Picture guys. Hindi kalimutan yan. Hindi makalimutan. Yan. Sweet nila, no? Namin pala. Yan. Ang ganda. Tiyempo, maganda yung panahon, di ba? Okay. Alam nyo guys, tawag nito, it is low tide pala, low tide. Yan. Tingnan nyo. Yan. Di ba ganda? Simoy ng hangin, ang ganda guys. Pero, maasahan mo talaga yung init kasi tabing dagat eh. So, drums, this is not a swimming area. Keep distance. Yan. Oh, kita nyo. Kahoy na kahoy, di ba? Yun. Yan.
Yan. Ang ganda, di ba? So, punta na kayo sa Olanggo, guys, and try to visit this sanctuary. Yan. Siyempre, low tide, di ba? Kitang-kita nyo yan. Oh. Yan, may mga tao pang, anong tawag yan? Nanginhas. Tawag ng nanginhas eh. Hindi ko alam. Nanginhas dito sa Cebu yan eh. Okay. Tiyaga ng init, guys. At least makita at maranasan natin yung ganda ng sanctuary na to. Kita nyo, daming tao, no? Nanginhas sila, guys. Ano ba yung nanginhas sa Tagalog? Ito, hirap mag-Tagalog. Yun, no? Alam nyo, guys, ang haba nitong boardwalk na to. Ang haba. Ibang layo po. Troy! Yan! Sea urchins, guys. Tawag nila dito tuyom. Yan. Mudaib ka dito Sea sa urchins. Pero nakalimutan ko anong tawag ng Tagalog. Si? Yung na to eh. Igsunin mo. Bisaya pala. Yun, nakalimutan ko. Swake pala, guys. Swake. Yan. Yan na, yan. Alam nyo, guys, yun palang sa gilid na yun. Diyan sa may right side. Restaurant pala yan, guys. Tawag. Floating restaurant. Daming sea urchins dito, guys. Swake. Tuyom. Hindi ko alam ang pangalan sa Tagalog. Daming isda. Ayan. Kino-culture din nila yung saang dito. Hindi ko alam sa Tagalog din yung pangalan. Saang is a seashells in the seashores. Yan, daming isda, di ba? Oh, yan. Kita nyo. Kapatid ni Nemo. Si Nemo at si Nima. Si Nima yan. Yan. Nima, hi Nima. Playful. Nima mas eh. Na-miss pala yan. Lakta. Kuhan bito na ka ng... Kiba, Yan, kung saan na daming siya isda, di ba? Oh, yan. May labayan pa, oh. Ganahan yung mga buwad doon. Di ba? Daming isda. Mas maganda siguro pag high tide to kasi yan pwede kang mag-snorkel. Dami, no? Daming sea urchins. Ito pala, top view, guys. Yan. Top view. Diba ganda? And it is made of light material sa ngayon, guys. Yan. Tara! Let's go home. Ano go home pala? Okay, Madsalam San Vicente Sanctuary. Ganda dito. Gandang balikan. No worries, babalik tayo. Ganda, no? Okay. Biyahe. Yan. Probinsya, di ba? Ganda talaga. Papunta na tayo, pabalik tayo at isasauli yung renta nating bike. Kay Anyong Aseo. Diba? Province, no? Ganda talaga magbike dito, guys. Dalhin nyo yung barkada nyo, kapamilya nyo, kapuso. Ayan. At yung TB5. Yan. Diba? Enjoy na enjoy kami dito, guys. Pag yung mga kaibigan nyo hindi marunong magbike, di pwede na magrenta ng bike, maglalakad, parang stroll lang. Diba? Time na ang bike. Ayaw, liko. Straight lang. Masarag 100 lagi ko. Kain ba na akong bike? Hey, let's go. You care about the motorcycle, right? Let's go. Dali, paspas.
So time to return our bikes, guys. Salamat, anyong haseyo. Salamat. So yan. Salamat, 80 pesos for 2 hours yun. So we're going back to the campsite na, guys. Got Teneo to the campsite. Ito. Relaxing, chill lang. Ganda ng paligid. Yan. Gantay lang para sa dinner time. Kasi meron daw magandang pagkainan doon. So let's go! Yun. Twin vibes. Ganda. Merong band dito, guys. May banda sa likod. Meron daw banda dito pero walang banda sa ngayon. Okay. Ganda ng place, no? Ganda ang tingnan. Diba? Made of light materials din. Relaxing, guys. So visit na kayo sa Olanggo Island. And let's go, kainan na. Uy, yun. May pan. See? Healthy. Picture bago kumain. Yan. Sarap ng ulam. Sinigang na hipon with barbecue. Okay. So gabi na. Hindi makalimutan yung ating bonfire. So yan, guys, ganda ng langit. So have a good night and see you to my next vlog. Salamat.